makainom mo tao jualin. Oh no! Kasing na siya, tamandalahin mo na. Ay na, piksama tamal dagito yun. Ipasok mo na sa kwarto niya. Pagdakaw! Aking kain ba up? Wala ka ng kawala. Iwan ko ang nilagpit mo. Oh yeah! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ayos, makainom mo tao jualin. Naman nga ako na ang nga tao. Pinakpay tulungan nga Cebu. Hoy! Lang Andres! Papa naman na ya! Di na pa'y tulungan dito eh! Tsaka pa'y dadalang kalbag! Papa naman! Hoy Andres! Katkatong-tong ka! Masali ka man dito eh! Dahil ito yung mga kati makapanervyusin ay ah. Ana! Umasidag ka dito no! Siyak to umasidag kinyam! Ato yung arudo ni Bakaw, tumasiduga ko. Ano ta? Dartabag mo, laki Andres? Ate Bakay, kwa. Ano nga kwa? Kwatet? Di naman nga lulukuan laki Andres? Kabisado ka na? Kwa Bakay, ragadi saka martilyaw. Ada kami sideline mini pakta ta Bakay. Sideline? Ni Baak? Apay, kasya ta ragadit tabag? Kasya Bakay, ingkilok lang. Flexible matati ragadik eh. Ay, amok style mo Andres. Kami naman, kinagtabag mo. O, ata Bakay, nakita mo. Madi nga tabag ti kahit ko nga makita. Ata ni, ata darat na unag na. Lukatan man. Ay, matigbal no katambakay. Perdi nga min ti sipor na. Nulukatan matoy, madinto may sublin ah. Ah, kasjay ah. Apay kastoy, tunog na ati martilyo ka na rin kakadain. Kalkalawangan nga minan Bakay, sukas na tunog na. Ate kasjay, kas na tunog mabuti atoy. Ako ah. Ajay, buti ti soft drinks ata Bakay. Nangala gamin ti may sa buti nga soft drinks jirep. So ata, dala pang merienda. Ah, kasjay ah. Ang singarot ni Alamon. Bagmanta dati sideline nyo. Ay, wang Bakay, tata kami lang nag-sideline ni Bakak nga garak. Ano ko lang?
Ay, tikunak ba ka, tata kami lag sideline ni Baak. Ang agrak-rak ti balay. Sige, di takang bakit Nanasa pa may nga agarak, este agrak-rak ti balay ni Baak. Kaya bakit? Labyaw. Love you to! Sige nga bakit? Di takan Munti ka na nga ni George. Ayos. Siya maning. Ang tagal naman ni Andres. Sabi niyo, maaga siya. Anong oras na? Tanghali na, wala pa rin siya. Andres Disaya! Gusto na nagpukaw kanya ka. Kanina pa ako dito. Hay, sa wakas, dumating din si Andres Disayad. Ni, at magkano ni Gunyang Karampangay. Bakit ngayon ka lang, Andres Disayad? Kanina ka pa dito? Oo, kanina pa. Bakit ang tagal mo? Siyempre, pinagalitan ko muna yung misis ko. Ang sabi ko, huwag nga akong hintayin kumain kasi may pupuntahan pa ako. Eh, anong sabi ng asawa mo? Ay, wala natameme siya. Alam mo, sabi niya, nanginginig pa hindi pa niya alam yung sasabi niya. Ang sigaw lakay, nagkalavad ka Yun ang sabi niya. Oh, astig ka ngayon Andres. Opo, siyempre. Ano? Tuloy na ba yung balak natin? Oo naman, Andres. Ready na ako. Ikaw ba? Of course. Wala na tong atrasan. Operation, lasingin si Baak, tapos babakbakan mo na. May alak ka na ba dyan, Andres? Kung wala pa, bibigyan kita ng pambili mo. Don't worry, Gunyang. Boss ka to. Laging handa. Ayos ka talaga, Andres. Bilib na talaga ako sa'yo. Pero huwag kang mag-alala. Pag naging successful tong operation natin, bibigyan kita ng pabuya. Hindi ko kailangan ng pabuya. Basta para sa akin, makapag-asawa lang si Baak, okay na sa akin yung. Ayos ka talaga, Andres. Andres is the best ka talaga. O anong first move natin ngayon? Simple lang. Ako munang pupunta sa bahay nila Baak. Tapos, aayain ko siyang uminom kami. Eh, paano kung ayaw niyang uminom? Gunyang, sa tagkal na namin magkasama ni Baak, alam na din namin yung amoy ng utot namin. Tsaka iinom yun, kabisado ko yun. Sa bagay. Eh, paano ako? Saan ako lulugar? Saan ka lulugar? E di sa puso niya. Ayan ka na naman. Eh, anong gagawin ko pag nag-inuman na kayo? Dito ka lang. Sasabihan na lang kita kapag nalasing na siya. Pwede. Pwede, Andres. O sige, dyan ka na. Alis na ako para maaga siyang malasing. O, sige, Andres. Basta, sabihan mo ako pag go na yung plano natin, ha? Ay, Andres, sandali! Bakit? Ano na naman? Eh, paano mo ako masasabihan? Baka pati ikaw malasing. Ano ka ba? Dadayain ko siya. Ay, hindi. Hindi. Mamaya, baka mapasarap ka sa inuman. Ganito na lang. Kunin mo na lang yung number ko.
bakit mo na may bibigay sa akin yung number mo? Baka mawalan ka ng number. Ay, siyo nga. Kunin mo yung number ko, tapos isave mo dyan sa cellphone mo. Sira. Hoy, Gunyang! Hindi pa sira tong cellphone ko. Pwede pa to. Ay, anak ng Tina pa naman, no. Hindi pa lasing pero mukhang may tama na. Halika nga muna dito. Bakit? Ito yung number ko. Pakinggan mo, ha. Oh. 0907 Oto. Hoy, Gunyang! Hindi ako uto-uto, ha? Makinig ka nga muna kasi, Andres. Salita ka ng salita, hindi pa naman ako tapos. Sabi mo naman kasi, uto-uto ako, eh. Number ko yon. Hindi yon oto-oto. 0202 yon. Baliw. Liwanagin mo naman kasi, ha? Makinig ka nga muna kasi. Oh, ito yung number ko. Pakinggan mo. 0907-0202-010. Ano, narinig mo? Oo, narinig ko. Hindi ako bingi. 0907 Uto-Uto-Uto-Uten. Tama? Oo, tama. Nasave mo ba? Na-save? Hindi. Anak ng tarsier, oo. Bakit hindi mo sinave? Sabi mo kasi, makinig ako mabuti. Wala ka namang sinabi ni save ko, eh. Ay, nako. Kunin mo yung cellphone mo. I-save mo yung number ko. Andito na nga, hawak-hawak kong cellphone ko. Oo, i-type mo. Sinong type ko? I-type mo yung number, sabi ko. Type na naman na sinasabi mo dyan. I-type mo yung number ko. Oh, 0907 Uto-Uto-10. Oh, na-type mo na? Tawagan mo ako, ha? Oo, na-save ko na. Pero wala akong mantawag ko niya. Data. O kaya, baka may data ka. I-message mo na lang ako. Okay. Eh, anong pangalan mo? Gunyang. Alam kong Gunyang ang pangalan mo. Ang tinatanong ko, anong pangalan mo sa Facebook? Young Gun. Yanggan. Gunyang. Eh, parang binaliktad mo lang, eh. Oo. Chat mo ako, ha, paglasing na si Baak. Para makapunta na ako. Okay, copy. Mamaya ka na magkape. Ang sabi ko, copy. Nakuha ko lahat ng mga sinabi mo. Dumbbell to. Sige na, alis na ako. Baka mamaya, panis na tong alak na dala ko, eh. Ano? Wala ka na bang sasabihin? Kung wala ka na sasabihin, pwede na ba akong makalayas? Wala na. Sige na, alis na. Okay. O sige, dyan ka na. Yanda mo na yung sarili mo. Wak mo tapagbagi mo. Iyalayo kitdeng ka na kumtor ang maming nga tarakin nyo. Sige, dyan ka na, ha? Yanda mo na sarili mo. Ganun ka na lang, oh. Mayat agito yung routings na. Kaso, niya magatimula ko. Matimula, agbaakin. Bagliba, ang problema na. Tatao, talatda. Hoy, Dimse, apay nakakamit Umulig ka Pagkuragak nga ibaak. Padasim nga tata imbornal, lumusot ka dita. Siyempre, tagita. Saan baak? Sapulak pati kwarta. Apay, makasapol ka ti kwarta, no? Agpag napag nakalangit ta. Agtrabaho ka Apay, madikwarta ti kalakal baak. Ato kwarta dito, oy. Umulig ka man ito, Himala gumagagit kan.
talagang balbaliw kan sana. Kailangan ngayon baak. Lumakay taon. Napay nati pagururno am. Napay agasawa kami tayo. Hindi pa baak. Ang panitada na kanyak eh. Napay nga road pero may miti gagit mo tatan. Kailangan gamin. Adoon na titarakin kon. Kababayan kami ng Andres. Nudong daw ang tikan ng titarakin kon. Kisti sabam punak lang no dati sa baling nga pagururno nga mo natalang maggayam kanin titarakin mo. Dumakit to gid titarakin ko. Ilakok tumulaang. Tamatulong at tumulang ni Bingko daw. Nasyatata nga aramid mo. Makatulong ka ti padak nga mamartik. Uri kasi suna. Tulungan talata. Sa bagay ang gagam dyan likod, aduti nagbusutak ti tubay to dyan, alayam lang yun. Talaga baak. Kanyak lang aja yan. Binilaw kanyakan. Ay, nagkulit kan, kanyam ko na lang arudin. Ay, thank you baak. Nagkaras ko talaga kanyak ng Andres. Hulog ka ng langit. Kaya napay nga ka ko yung mita, ang kalainin Ay mong gayam. Siguro, pangkalanan. Okay. Thank you La la la. La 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 la. La la la. Pigsa talaga tama na, Jay. Nabalbal lansan. Alright! Timing na timing, boy! Shot na, boy! Himala, naragsak nga napandito yung balayate Aji may isa, literal nga dabalbalana. Ato literal nga muryot. Ay ko. Excited ako. Tama na ito. Hey, boy! Good morning! How's your day? It's more fun in the Philippines? Ano man nga English at saka madin ang bigatin Okay. Ayaw mo ng good morning? Hindi good afternoon. Kaya natikway mo ito Basta unay tiragsak mo. Wala lang. I'm so happy for you today. Ano, tara? G! Tara, Jay nga ibagbagam dito. Do you see, boy? Do you want? Amok, kana nga bulag. Ano pa yata? Oh, come on. Let's drink. Let's celebrate the beautiful sunlight today. All right. Isa ba mingling-lingsin na? Kartibik to pa ito day lam. Apay nagputot ng ulong. Ana, arap na. Tagay na. Ag tumarta ti agas, ti pampatangken. Itarakay. Pangpatangking nga bagbagam, pangpaturog Apay madikit din. Siyempre nung mapartag ka, agisbo ka. Tapos, nagisbo ka, siyempre tumangkan, di ba? Sila busis na Andres Haji Nagadong mo. Awang ganak uminom. Si Kalatan. Kasjay. Ibabay na kam. Kaya ang oras nga makainom, tanag matitibagbag Pambar. Kere mo nang iset. Ana, kaya mo minam na saan? Agwala ti daw. Hindi wala ka nata. Muryot ka mo Kasjay. Maling talaga kayat? Okay. Gaya sa lati sa bali ng kainom ako. Apay. Papanamon nga Don't talk to me. I will not talk you anymore. Nilakid din Wala na nga dito. Ito pa na mga lati pasok yung pitsain. Sino na to yan? Naging mamadipay lang. Di talaga nung likudaw. Nalam namin isjay. Nang suminaw. Oo na ragsak na yan. Sa talang makainom.
Hoy, what you wanna do? With the big back bout. Wiggle, wiggle. Tananatata. Nya ibagbaga man, Andres. Di ko na, kapay nga roti ka. Kasi lang ang baga man, Andres. Saan nagaduwa di, oh? Tas lado lang ay pinagdinggang mo. Apay? Nya, kita karga pa sa akam. Kalakal, Andres. Baglang pangdagdag ti panggatang ti kanin ti bibi sa kamanok. Good job din say. Sige, kagamitin. Pinagkabagtan, Andres. Pinyakargaan nata. Time bomb din say. Manulang nga si Mundo. Sumabo ka ti ay. Ang gagawin doon. Baka may ramang kapay. Nako, delikado at, Andres. Baka sumabog dito, eh. Ipamulong di tal-tal na, eh. Nakadutibal balik pinay. Yung lalaki ni Tim Sinaya. O sa tiwalang kanya ka. Ay, on talaga, Andres. Ukis sa bam, ditakan. Ukis sa bam, maging utangatan. Hoy! Patagtartaray ka. Andres, bak. Oo, apay ni Andres. Datang ba may bag na? May unang segundo dyan, sumabog ka dyan. Taimbag nga bagbagam. Tembang baak. Ang pasabog, ditakan. Pagka sumabog, dalang umisay. Upi sa ba ng Andres eh. Nautak na talaga. Di na kahit painumin ni Dimsay. Payag imagine. I'm so excited. Ay. Ay, sa wakas. Oh. Tulog gamit pinang klukom di taon. Pero may buting na si ka. Ora nala itaray-taray, jay. Aba, siyempre, dalawa muna tayong tatagay. Tatapagtungtungan ka po. Slakab ka ba anak kanya ma? Ay na. Rugyanan takit din ta makainumtan. Kaya nanging arte pulutan ta. Ngalaki din aya. Kini boy. Kini nga. Kini. Kini tantratan. Basta mapartek tayo sa diyon. Sa bagay ah. Doon sa tikor tam tata ah. Nakagatang karak. Ay na. Nagadupay lang ang mapampansin mo. Siyak na tagusin. Puno-puno. Mati ah. Basi-basit lang ta. Mati ta naparta ka mabartik. Ay na. Kagpartek tantong malaang. Apay nga basip-basip pa lang. Puno-puno. Ay na. Cheers. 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 Lamisi ka. Ita. Isa ba na? Talo nga duyok ka. Pinitikan ta, boy. Nakita mo na yun. Magparto kita. Tagal naman ni Andres mag-message, oh. Anong oras na? Nabartak sa matanan. Delikado, Aji, ah. Time bomb. Nalawa masabugan na, Aji, ah. Dayo-dayo, po. Muti ko masumabog. Suyot ko, ma. Siguro nilalasing ng gusto ni Andres si Baak. Ayos! Tatanggupay yung plano namin ni Andres. Hoy, matras kayo! Natambam ni Andres! Baka sumabog ka dyan! Baka may ramang kayo pa'y! Humanda ka, Baak. Talagang parigatan ka. Hingga na nga lumusdoy tabaging.
Ay, permi man nga tumirik ta matambaak, oray na bartag ka. Ano, Andres? Nabartik kansan. Wala na partek. Bakasi ka? Cheers! Cheers muna na eh. Di ka nagsasara ba, boy? Narilag ka tayo, boy ah. Ate po, ubus. Medyo dati tabakon, kaya ka pa nga itulod. Ha? Sak, itulod mo, boy. No, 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 no. I'm living without you. Nay, sa bali ata English mo na, Andres. Dati tama mga talagan. You don't believe in me. You don't believe in me. I never know what you see to me. Huwag makatawain na ka. Boy, makaturturo ka sa amin dito. Kiturog mo na, boy. Turog mo. Ayan na. Kasing na siya. Samantalahin mo na. Ay na, nagpigsama tama dagito yun. Ipasok muna sa kwarto niya. Tanda ka. Talagamit ni Manong, kaya't nakipasawa kinibakan. Ay na, partakang mitreng. Ay na, Andres, maghahapon na. Wala ka pa ring message. Ang dags mo. Manong, hindi kita bibiguin. Go with 3! Ay, wala talaga to. Mapuntahan na nga lang.
aking kain ba? Wala ka ng kawala. Iwar ko ang nanagot mo. Hoy! Dinse! Nakita na, Andres? Arjay, kanya dapaak. Pwede ka mamapanjayon. Baka may raman ka. Kapay nga madak nagbalik nga mapanjay. Dinse! Madi ka mapanjayin, Commander. Baka may raman ka. At dadala na sa time bomb. Time bomb nga bagbagam! Arak ko na ma! Dulbog! Ay na, bahala ka. Sika lang ko rin pagbagaanin. Nagtangkin taulong. Lupis sa bam. Agrak-rak ah. Arak mo gayam sika talaga luko-luko. Uy, nagtayak. Panipanyang. Oh, apay nang patawag ka panyang. May pupuntahan ako eh. O sige nga Rod, antayin mo ko dyan. Sayangan. Ay, din sarap tida. Sarado mat. Ala, ang damat sa tao. Wala na yung plano. Naku naman, Andres Disaya. Oh, kisti sa bam, Andres! Oh, no! Oh, kisti sa bam, magrak-rak ka! Agad pala yan! Time bomb ha, bumbitak taro bam, gawid ka! Rasam! Oh, kisti sa bamon! Darak sa burak, darak ka dito! Darak ka!